mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi niyong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na uminom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom.
Ito lang talaga Amazing sikreto po. ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth, para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia. Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan. My name is Ms. Jelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey and to our Vice President Ma'am Ann Betty Toprenzana. Hello po sa Sindugo Boss. Early evening and welcome po digdi sa programa. Mag-ribanan po kita sundo alas 6:30 ngunyanin na pagka Saturday. So, happy weekend to everyone. Sa mga nakaantabay na digdi sa tuyang programa or nakaantabay na po dito sa ating programa, magandang hapon. Early evening. So, ingat din po pala sa mga papauwi. Galing school, galing trabaho. Kasi may mga iba na may sila ngayon. May pasok din sa school, diba? Anyways, ayan, ingat-ingat na lang din po sa mga lalabas ng bahay. At kung wala naman masyadong importanteng pupuntahan, ayan, stay at home na lamang, diba? So, yan sa mga clients, members, and official distributors natin ng Miracle Health Corporation. Happy listening. Naka-live tayo ngayon, syempre, sa official Facebook page na Doc Joey and of course, napapakinggan tayo sa Radyo DCGB. Yan, sa mga nakikinig sa radyo, magandang hapon. Yan, early evening, kamusta po kayong lahat? Sa mga busy, diba? Mga naghahanda ng kanilang dinner para mamaya. Yan, so yung iba naman tamang kape lang. Yan, kasi kakarating lang nila galing trabaho. Yan, galing tambayan, 'di ba? Sana all galing tambayan. Tamang chill lang. Then, syempre, sa mga lahat na lang mga hindi pa nakakapag-try pero palaging napapakinggan yung programang ito. So, sabi nga natin kahapon, 'di ba, kahit sino man pwede mag-take ng amazing products kahit na wala naman kayong mga health concerns for prevention, for protection, matutulungan tayo ng products kasi maganda kasi hindi lang siya for doon sa may mga health concerns na para mas mapatibay pa natin ang ating immune system or yung ating resistensya. So napaka-importante kapag nandun pa lang tayo sa part na pinoprotektahan na natin, 'di ba? Yung katawan natin laban sa mga invaders. Ano ba yung mga invaders na yan? O kaya naman yung mga nakukuha na talaga, napoproduce na or nagagawa na talaga ng katawan natin dahil sa lifestyle, dahil sa pamumuhay, dahil sa mga pang-araw-araw natin na ginagawa. Kung yung pang-araw-araw mo ginagawa mo sa sarili mo ay araw-araw ka nagiinom ng alak, sigarilyo, yung mga pinagbabawal, 'di ba? So kung palagi mo 'yan ginagawa, so maaaring sa mga susunod na buwan or taon, 'yan, diyan ka talaga magsasuffer or lalabas na yung resulta. May mga iba nga din, 'di ba, na kahit wala naman silang bisyo na noon kabataan niya, pero nagkaroon sila ng mga health concern. So, yun po, dahil po yan sa, hindi man sa mga kinakain natin, kung hindi sa
pamilya ninyo. Kung may lahi po kayo niyan, yung tinatawag, di ba? Or nasa lahi. Kaya na may ganyan kayong mga health concern. So, pangalagaan pa rin, 'di ba? Kasi madali naman talaga pangalagaan ng ano natin, katawan natin. Kasi tamang disiplina lang din po 'yan, 'di ba? Okay. So, 'yan po. Ako muna yung makakasama niyo again, hindi po sa program. And tomorrow, ako na naman po yung makakasama ninyo, syempre. From 9:30 to 10:30, 10:30 to 11 will be testimonial. So, 'yan po. Every Sunday ako po yung nakakasama niyo sa programa. So, mamaya-maya, 'di ba? Ano'y natin yung mga yan, yung another benefits ng ating products. Nandiyan yung turmeric. So, alamin natin yung mga benepisyong may ibibigay sa atin ng turmeric. Na nandito siya kay Megawan. Okay? So, mamaya po yan. But before of that, syempre, last day ngayon ng ating promo. Additional 5%, 10%, and 15% discount. So, sa mga gusto pa maghabol hanggang 6:30 tayo dito sa office, yan, pwede kayong dumaan, di ba? Kung wala naman, yan. So, sorry, I don't know if we extend pa yan. Pero, on Monday, bukas po tayo, kahit Labor Day. So, bukas po ang MHC sa mga hindi pa nakakaalam. Ang office address po natin, dito po tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. So, yung mismong kaharap po ng building is parking lot ng BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas. Alam niyo yan na parking lot medyo malawak din po yan, So, dito po kami dyan. Hindi po kami doon sa may iglesia na nakaharap, malayo na po yon. Yung may mga bakod ng BSP. So, yung harap din po na shops, nandiyan po yung Mabel Fashion Unlimited at yung Angelis Cakes. Yung Mabel Fashion, may maliit na iskinita dito, papasok po tayo. Pero pwede naman kayong magtanong, di ba? If open naman sila. Pwede kayong magtanong ng office ng MHC or kay Doc Joey. Okay, so ito yung contact numbers ni Doc Joey. Sa mga hindi pa nakakuha ng contact numbers ni Doc Joey, if magpapakonsult tayo through phone, ayan, video call, pwede din. Pwede kayong tumawag sa kanyang Messenger account or Facebook account na Joey Betito. O kaya naman sa, official Facebook page, Doc Joey Betito. Then, ang isa niya pang account is Doc Ching Betito. So, C-H-I-N-G. Ching. Ching. Char. So, Ching lang. Okay, so ito yung contact numbers ni Doc Joey, Take note sa Smart, sa mga magpapakonsulta po. Okay, so ready na ba ang ballpen, papel, yung mga pangsulat nyo dyan? O kaya naman, diretso na sa phone ninyo. Okay, sa Smart, 0998 975 8121. Again, 0998 975 8121. Sa Globe, 0917 853 8933. 0917 853 8933. Okay, so yan yung mga contact numbers ni Doc Joey. Okay, Monday to Saturday, we're open 9 to 6:30 in the evening. 9 to 6:30 in the evening. Bukas po ang opisina dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. So maraming salamat sa mga pumunta kanina dyan sa Barangay Iraya, Ginubatan Albay, sa ating official stockist, one of the active official stockist dyan sa Ginubatan, ni si Ma'am Herlene Pabelonia. Again, so congrats, and pwede kayo makapag-avail ng capsules and healthy drinks dyan sa Barangay Iraya. Sa SNDT, yun yung office ni Ma'am Herlene Pabelonia. Again, kaharap po yan ng Gata Hospital and Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Okay, so yan po. Kaharap po yan ng Gata Hospital. Ang pangalang kanyang office is SNDT. Okay, so makikita nyo din kasi yung tarpaulin ng Amazing 4. Okay, so yan po sa mga nakikinig sa atin. Matagal na akong nagpaliwanag, diba?
iniisa-isa natin at inuulit-ulit talaga natin kung ano yung mga benepisyong na ibibigay sa atin ng amazing products. Okay? So, kung napakinggan nyo kanina, si Madam Moriel Marmol of Barangay San Roque, ayan, Daraga. So, natulungan siya at ang kanyang anak. So, si nanay, ang problema niya is gallstone and yung kanyang anak is mataas yung sa SGPT. So, yan yung matatagpuan sa liver, usually liver and sa heart. Okay? So, yun po, mataas yung level na dapat sana normal level siya. So, yun yung na-found out doon sa lab result. So, mataas daw ang SGPT. So, yun nga, kasi sabi ni nanay, dalawa na lang daw sila, at kung, ayun, syempre, ina yan, ayaw niya pabayaan ang kanyang anak. So, matapos siya, kasi natulungan siya, yung problem niya kasi is gallstones. So, yun po, hindi lang nga actually si Nanay Moriel Marmol ang natulungan nga ng gallstones, So, meron pa tayo na mas nauna po sa kanya din. So, yung tulungan taga dito lang sa OLV, ayan. Dyan lang po yan sa Bitano. And si Ma'am De La Paz. Okay, so aside sa gallstone, si Ma'am De La Paz kasi meron pang mga other health concerns. So yun, nagma-maintain lang sila ng Mega One. Kasi I think naka 2 years na ngayon ng pagtitake. Ayun, 2 years na. So eto si Ma'am, sabi niya last year, so may mga nauna kasi nagtigil siya. Pero nung nagkaroon ng problema yung kanyang anak is, yun nga, pinatry niya ng Amazing Force. So, yun nga, kung napakinggan niyo po ay lang buwan lang, natulungan talaga, nag-normalize lahat. Okay, so kung sila natulungan at nagtiyaga kahit na syempre, kakaunti lang yung budget pero pinagtsatsagaan po talaga para makapag-take. Okay, so maganda yung naging result nila. So, for us na may mga health concerns, 'di ba, na matagal na din po kayo nagma-medications pero para sa inyo wala mga pagbabago or mga improvements na idudulot po sa inyo. So, why not try sa mga natural, lalong-lalo na po dito. Okay? So, once nakapag-try na kayo ng amazing products po natin, so, yun po, may mga kailangan lang din tayo gawin, 'di ba? Say for example, syempre, kailangan mo maging consistent, ayan, maging positive, maging positibo ka, ayan, wag magpaka-stress, 'di ba? Kasi, yun pa yung nagkakos kung bakit na parang mabigat yung pakiramdam natin at nakakapagpadagdag talaga siya ng sakit sa loob ng katawan po natin, okay? So, yun po, syempre, maging consistent. Bakit maging consistent? Kasi, we have 3 months monitoring, minimum po yun, So, within 3 months or 6 months, depende po kung napakarami ng mga health concerns niyo, hindi lang isa. So, yun po talaga yung standard, kumbaga yung monitoring months po natin para makita yung mga adjustments or pwedeng negative para sa inyo or pwede naman na maganda yung feedback sa inyo. Kasi nga, natural na proseso tayo. Wala naman po na operasyon na gagawin sa inyo. Magta-take lang kayo ng products at hihintayin natin. Gagawin lang natin is proper diet, iwasan na yung mga sinabi po ni Doc Joey na iwasan yung mga seasonings, mga maaalat, soft drinks, yung mga bawal po sa inyo. Okay? Kasi may mga iba-ibang concerns na talagang iba-iba naman yung mga pinagbabawal sa kanila. Pero yun yung pinaka-generalized na pinagbabawal na mga seasonings kasi mga chemicals din po yan, kapag kinatagal-tagal na yung panahon na palagi tayo ng mga ganyan, nasanay tayo sa mga pampasarap, 'di ba? Na hinahalo natin sa pagkain. So, chemical din po yun. Kapag hindi po yun naalis kasi yung mga chemical sa loob ng katawan natin at nagtagal talaga yan, hindi naalis. So, it can cause po maraming mga health concerns. At kung mahina pa yung resistensya natin, talagang yun, damay-damay na po yan. Okay? So, tandaan po yan. May mga kailangan din po tayong gawin. May mga nalalaman tayo or nababalitaan din po tayo, 'di ba? Kasi tinatanong po yan ni Doc Joey and of course kami din po. Ayan, tinatanong namin yung mga clients natin kung nakapag na sila
dati na ba sila nag-take? Ayan, o kaya naman na bago pa lang sila. Kasi kung dati na nag-take, ayun, minsan kasi nakikilala naman namin, 'di ba? Oh, matagal na hindi ka na, ngayon naman siya pumunta. So, yun nga, maraming mga ano na yan, pagkakataon na bumalik sila kasi may iba na naman na concerns. Pero nakapag-try na sila ng amazing products, ano, tinigilan lang daw nila. So, kapag ganun po kasi, ayan, sabi ko nga, 'di ba, na once na ano, na talagang totally okay na kayo, yan, i-maintain nyo at least, ibaba nyo sa, yung dati nyo 3 times, gawin yung twice sa day. I-maintain nyo at least for a month. 'Di ba? Para mag-recover, yan, magbago din yung katawan po natin, yung pinaka-maintenance na, at least once a day. Okay, once a day na yan. And yung pinaka, ano po, much cheaper, Mega One kung magme-maintain tayo. Or, pinaka ano talaga is Miracle C. So, yun na po yung ano, pang protection na lang po yan para syempre, hindi na tayo magkaroon pa, di ba? Or hindi na humina pa yung resistensya natin. At tuloy-tuloy na yung pag-recover ng katawan natin. Then, syempre, may mga iba talaga na Miracle C na lang din or Mega One. So, okay lang naman yon. May mga iba din na kahit ngayong week hindi. So, next week naman, kapag may ano sila, nagme-maintain pa rin sila. So, mas maganda kapag ganun, di ba? Pinagpapatuloy pa rin yung products. Kasi for prevention. Okay? Na hindi na humina pa yung resistensya and of course, makaiwas pa sa mga threat na like for example, viruses, bacteria, and infections. Okay? So, ganun po yung dapat natin na gawin. Kasi sabi nga naman 'di ba, ang budget ay nakukuha naman. Pero kapag ang life natin at risk na, 'di ba? So napakahirap kasi isa lang 'yan eh. Isa lang yung talagang life natin. Hindi na natin 'yan mababawi kung tayo ay talagang totally kinuha na. So, yun nga kasi nga hiram lang yung buhay po natin ano. Alright, so again sa mga nagtitake ng products natin, kapag natulungan kayo, share ninyo kasi napakarami, 'di ba? Kung ako nga for example, may kakilala ako yung kapitbahay namin, may ano siya, may diabetes, may arthritis, at matagal nang nag-iinda pero tinitiis yung kanilang concern. So ako pwedeng anuhan ko, kwentuhan ko siya or sharean ko siya na dito kay Doc Joey, malaki yung maitutulong. So, mag-take ka lang nito at i-maintain mo, matutulungan ka. Kesa naman sa palagi lang tayo, 'di ba? Dahil sa kakatipid ng kakatipid natin. May mga pagkakataon na talagang gano'n naman talaga ano na kapag nasa hospital tayo, ayun, at 3 days pa lang yung bill is umabot ng 50,000. Okay, may mga iba na, syempre namamahala na. Pero talagang wala kang magagawa dyan. Talagang easy zero, zero balance mo yan para makalabas kayo, di ba? So, talagang nakakalabas tayo ng pera, no? Kahit nangungutang tayo, ayan, kahit naubos yung savings natin. Pero kapag sabihan ka, sharean ka ng kaibigan mo, or yung inalo ka na, or tig-invite ka, ayan. Sama ka sa akin, ayan, may business meeting tayo. Ayan, para hindi lang magkaroon ng magandang kalusugan. At least nga, makatulong sa'yo. Ayan, hindi lang maging extra income, 'di ba? So, doon tayo minsan kasi may mga pagkakataon na iba na i-scam o kaya naman talagang naloloko, nabubudol. Okay, so dito kasi mga products, okay? Sabi ko nga, yung mga products na yan, yung membership free na yan, yung products sa, ano pa yan, discounted, may promo, linagyan pa yan ng discount. So, actually, talagang products lang with discount or promo yung binayaran natin. So, tutulungan pa kayo ng company, okay, na matrain po kayo kasi hindi naman kayo makakapag, di ba, makaka-share ng mga products kung mismo kayo hindi nyo pinag-aralan or hindi nyo na-experience yung products. Mas madali kapag, syempre, kayo mismo na subukan nyo yung produkto at sa inyo mismo galing yung mga na-experience po ninyo regarding doon sa products, diba? So, napakadali niyan. Maganda kasi kapag, syempre, nakakatulong, diba? Nakakatulong.
yung pagtulong mo, nadagdagan na, 'di ba? Nasolusyonan na yung problema niya sa pangkalusugan. Okay, so ibang klaseng feeling yon kapag nakatulong ka na. Pero at the same time, 'di ba, nagkaroon ka pa ng incentives, nagkaroon ka pa ng products mula sa company. Okay, so maganda kapag pinagpatuloy nyo yan, 'di ba? Kasi may mga iba na kapag once na nakakuha ka na ng mga incentives hanggang sa ano, may mga time na feeling mo mapera ka na, tapos titigil ka na dahil alam mong may pera ka na. So, yun, sa pagnanegosyo, hindi naman dapat daw po ganun, 'di ba? So, hangga't kaya, mag-invest tayo sa iba para syempre, ano ba yung mga klaseng pag-i-invest na natin? So, sa susunod pag-usapan po natin yan, no? Kasi kung mag invest ka lang naman, hindi na doon sa mga ano, sa mga alam mong temporary lang at wala naman masyadong course, alam mo, dapat kasi pag-aaralan mo, di ba? Before ka mag-invest. Iba-iba kasi yung klase mga pag-i-invest natin. Pwedeng sa sarili mo, ayan, pwedeng material na bagay, pwedeng papaano mo mapag-grow ang iyong money. Okay, so napakarami yan. Okay, so dito sa products natin, nag-invest tayo sa ano, sa pangkalusugan. Bakit? Kasi isa lang, 'di ba? Yung kalusugan talaga natin, pinaka-treasure na natin 'yan. Kumbaga pinakayaman na 'yan natin na hindi naman talaga mabibili. Okay? So once na, 'di ba, si ano, sino na nga yun, yung palaging inaano ni Doc, so Bill Gates. Ayun, so 'di ba, kahit anong yaman ng isang tao, hindi niya madadala at walang magagawa. Kahit syempre sabihin natin may mga treatments, pero saan pa rin? Saan pa rin nauwi, 'di ba? So feeling natin talagang walang magagawa yung pera once na syempre katawan na natin yung tinamaan, 'di ba? So, yun, marirealize mo yan, 'di ba? Kapag nandun ka na. Pero yung mga time na syempre tayo, masagana pa tayo, masaya naman tayo, ayan, hanggang sa inabuso natin yung katawan natin, then talaga mapapasabi tayo yan. Prevention is better than cure. Kasi kung nag-cure na tayo, nasa process na tayo ng pagpapagaling. Pero yung lahat ng mga pinagpaguran mo, 'di ba? Yung savings mo, nauwi lang doon sa mga or mga treatments mo. So, malaking ano, para sa iyo malaking ano po 'yan, 'di ba? Malaking sayang din. Diyan mo na ma-realize lahat na sana pala noon, 'di ba? Kasi wala naman na pagsisising nasa unahan. Palaging nasa huli yan, 'di ba? Sana pala noon, ayan, nag-ingat ako. Umiwas ako sa mga dapat kong iwasan at makakasama sa katawan ko. Okay, so ganun po yan. May mga times na alam naman natin yung bawal, pero sineset aside natin dahil sa mga wants natin, di ba? So ganun, um, sana, kasi nga, di ba, disiplina. Like, for example, bawal ako niyan kasi, ayan, meron akong mini-maintain, meron akong amazing for. Pero dahil nandiyan na yan, masarap, paborito ko yan. Mga lechon, di ba? Tapos, alam mong bawal sa'yo, ngayon man lang, may maintenance naman ako. So, syempre, mas inano natin yung want natin, okay? Kesa doon sa need natin na iwasan siya. So, mas nauuna ko yung mga kagustuhan natin. Hindi yung mga pinaka-priority talaga para hindi na mag-complicate yung isang bagay. Alright? So, mamaya, ipapaliwanag ko yung benepisyo ng ating turmeric, okay, para mas malaman natin din kung bakit nga ba pangkalahatan yung natutulungan sa atin ng amazing products. Okay, so sa pagbabalik natin, huwag kayong aalis. Okay, dyan lamang po kayo at magbabalik kami. For now, magkaroon po muna tayo ng mga amazing testimonials. Dyan lamang po kayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Nung una pong akong may karamdaman na gallstone, pumunta po ako dito kay Doc Joey Bitito para po uminom ng mga product po ni Doc Joey. And then, after that po naman, nung anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po,
pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa Ipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika 1 year po na ng anak ko. Nag-back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na paistapin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga, siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina, kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Morning po. Ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Tudor ng Albay. Naganda ko dili kidok ta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito Amazing 4 na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung daluyan ko ng ihi, yung nakakapitay pa ako ng mga dumigi. Mga 10 days lang na hindi ko sa catheter. After kang pag-try po din Amazing 4. Kaya nga na po, nakalumulan ako dito na yung parang tibad kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi pa naali. Ba't tuloy yan ang mali? Kang rin po, sir, so inot na pag-take ni Amazing 4? Nasa ng October, last, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ka mo. Ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle C Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinagdesisyonan ming
Kadaiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal. Daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa sa doktor. Iling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasukreyatin na niya. Ang utrong ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreyatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist pa yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalokoton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, yung pagpa-dialysis, Muna, subukan natin. subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Kasi 25 days pa lang siya uminom Opo. o 20
25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Winces Lada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Winces Lada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo nanay kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po? Tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle Seed at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman,
Meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, miracle talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start nung Monday dito sa Dorothea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos,
naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa pili, kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito. Hello everyone, balik po tayo dito sa programang Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan. My name is Miss Shalay. Sorry na late lang tayo at dumating ang isa natin na mga active distributors na si Ma'am Annie Gonzalez. Ayan, say hi, Ma'am Annie. Dito ka, dali. Ayan, andito yung isa natin na active distributor dyan po sa Barangay 2 ng Bakakay. Ayan, hello, say hi. Hello. Hello, good afternoon po sa Gabos. Ayan, so i-air mo yung contact number mo po, tsaka yung location. Yung location ko po is Barangay 2, Bakakay, Albay. Malapit lang po sa St. Rose of Lima, Paris. Sa harap lang po ng Forta Fide. And ang number ko po is 0948-159-7709. 0948-159-7709. So, again po, sa Barangay 2, Bakakay, Albay. Sa store po ni Ma'am Nora Valenzuela. Ayun. So, any advice, Ma'am Annie, sa mga nakikinig? Good afternoon po ulit. Sa mga nakikinig po, tanggilikin po natin ang Miracle Health Products, ang Amazing 4, Amazing Trio, then yung mga healthy drinks, ang berry soap. Ngayon po, nag-purchase po ulit ako kasi marami pong bumibili ngayon kasi nga maraming, yung nagkakasakit na naman. Sabi nga, prevention is better than cure. Kailangan kahit na wala pa tayong sakit, mag-take po tayo nitong Amazing 4, itong Mega 1, Multi 5, Miracle C, and Mega A. Kasi hindi lang heat wave at iba-iba pang mga threats na mga sakit ngayon, and very prone syempre yung mga nagkakaedad. Parang young magpaparinig natin. ka mo. Pero kahit nagkakaedad na ako, pero tingnan mo. Yes. Parang parang siya, 50s. Talagang 50s. Grabe ka. 40s. Kasi si Doc Joey 40s. So, 30s ka. Hello po pala sa mga taga Bakakay, lalo na po dyan sa Baclayon, mga member ko po dyan sa Baclayon. Mga fans ni Mga Ma'am fans. Tsaka dyan po sa Barangay 2, Bakakay Albay, din sa Purok 6, Basud, Barangay Basud, Bakakay Albay. Dyan po ang aking residence. Tsaka itong aming product, itong Miracle Health Corporation, talagang pinanghahawakan ko po ito. Kasi since noong pa man, proven and tested na po itong Miracle Health product. Marami na share rin po po. pala, Ma'am Annie, yung mga natulong sa'yo, tulungan po sa'yo. Ang amazing products. Yes, yung gaya dun sa nagkaroon ng gallstone na taga Pilar Sorsogon. Ang gallstone din, meron din tayo kanina gallstone. gallstone, another testimony. Nung ni Ma'am pumunta Maria. po doon sa amin yan, parang yung nanghihina siya, hindi siya makaakyat sa second floor. Then yung kapatid niya, talagang umiinom din ng Miracle C yung anak niya kasi sipunin.
doon na kumaga na ano yung sipon, gumaling. Tapos recommend niya po itong ano sabi niya, punta ka doon kay Ma'am Annie kasi meron siyang product yung kay Doc Joey Betito. Yun, nag-avail po siya pero pinakausap ko naman po kay Doc Joey. Oo, pinag-consult ko. Tapos for operation po siya. Then hanggang ngayon hindi na po siya nagpa-opera. Ilang ano na siguro magto 2 years na po siya. So, From maganda, no? Puerto Kasi- Diaz, Sorsogon. Tsaka continuous po ang pag-inom niya. Kailangan po talaga continuous ang pag-inom natin. Hindi pwede yung paputol-putol. Tsaka hindi pwede yung bawa 1 week tapos gagaling ka na. Hindi naman po ganun. Lalo na kung ang sakit mo talaga is halimbawa ngaya cancer, may cancer ka. Tapos mataas ang creatinine. Diba marami tayong mga ganun? Oo. Tapos mga diabetic, gaya yung tito ko, di ba, diabetic yun. Hanggang ngayon, 80, ano na siya, buhay pa rin. Awa ng Diyos. Hindi, totoo. Yes. Totoo. Taga-barangay 1 po siya. Maitim po yung paa niya. Pero ngayon, ano na siya yung kumbaga, Recover. naka-recover. Kaya lang, siyempre, kumakain pa rin ng mga bawal-bawal. Kasi Kailangan. hindi Oo, kailangan yung pagkain natin control. control. Kaya nga disiplina po. Disiplina lang. So, yun nga, marami na po yung mga natulungan and even sa kanya po, active distributor, marami din po siyang natulungan at ngayon naghabol siya ng promo. Ayan, Yes. naka 40%. Si Mom Annie dito po sa Amazing Products and I don't know if extend pa kasi 1 month na po, ayan, 1 month yung tumagal yung ating promo sa ngayon. So, yan. Maraming salamat kay Mom Annie, one of our active and pioneers. Isa sa mga pioneers po ng KBK. So, matagal na po si Mom Annie since, 2018? 2018. Yun. Kasi meron din akong di ba, toxic goiter. Yes. Kasi kung magigirumduman or maaalala po natin, isa din po si Ma'am Annie sa mga nagpo-program doon po sa Sa live pa Gitsit. tayo Sa sa DCGB. DCGB. And we have Ma'am Loni. Oh, Ma'am Loni. Hello, Ma'am Loni. Ayan, Ma'am Loni. Doc Joey, hello po. Okay, so ang bilis ng oras 6:30 na naman. So shoutouts pa or mga gusto mong sabihin? Yung mga taga-Bakakay po, kung gusto nyo pong Mag-avail. Oo, mag-avail. Kontakin nyo lang po yung number ko sa 0948-159-7709. Tsaka, kung gusto, Facebook ko, FB Annie Valenzuela Gonzales. Annie Valenzuela Gonzales. Yung Annie, A-N-N-I-E. I-E. Annie Valenzuela Gonzales. Tsaka, kahit wala si Doc, pwede na rin po akong Tagal na magbigay ng dosage. Kumbaga, minsan na lang tayo kasi low dosage. Kailangan yung tama talagang pag-inom. Kasi wala po Hindi pwede. tayong overdosage. Wala. Tsaka hindi naman siya contraindicated sa mga medication. Sabi nga ni Doc, pinapakialaman natin yung ating product, yung Miracle Health product. Yes. So, hindi naman tayo nangingialam, di ba? So, nag-i-interpret lang po tayo kung ano yung Opo. mga katotohanan sa amazing products po natin. Okay, so yun lamang po at maraming salamat kay Ma'am Annie at Thank you. nakasama natin sa ngayon. Kasi bibihira lang, ayan, may mag-air dito aside kay Miss Arlene, bibihira lang talaga si Ma'am Annie Gonzales. So maraming salamat. Avail po kayo kay Ma'am Hello po pala sa mga batch 85. Mag-avail na po kayo ng aming product. Batch 85 ng Zamora. Oo, Zamora Memorial College. Okay, thank you and God bless us all. Yes, so Thank you, Ma'am
Thank you, Jelay. Ma'am. Thank you, Ma'am Annie Gonzalez. Si Ma'am Annie Gonzalez, one of the amazing pioneers of KBK, digdi po sa Serbisyong Natural. So, overtime na tayo. Tomorrow makakasama niyo ako 9:30 to 10:30 in the morning sa Serbisyong Natural. Sunday program. So, contact numbers in Doc Joey 0998-975-8121 and 0917-853-8933. Maraming salamat. Thank you, everyone. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena, my name is Miss Jelay. Thank you, everyone. And this has been Serbisyong Natural, Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan.